Ano lagi? Tuy, kanang may hapon dahil kanang nyari ko nimo ba kay na ako nakaagi ko dito nga si Turling o si Berto nga istorya. Ay, Berto to, katong ator rin lagi, Oo. Hila kang di pa ko mayo. Mas ka mo. Yang mga tanaw to. Gawa mo yung Turya butasan kasi lang ko, sutin mo. Bawa pa yung minaw. Ako niya di ka nung malito ba ka tanan. Dito mo kayo na, ligwas Oo mo. nga talang ka ha. Oh. Ano sila? Oh, kagad. Yatis ra, no? Okay. Wow nga, mag-trader. Oo, ang trader nga, migo kay mi ana. Ay, napaisulti ni ka ng Turling ah, hana. Ato, yun mo na. Ay, doon di kayo. Pagkadagat mo tawan na, no? Sa mga history, unsa pa? Ano siya? Atay, ano? Ako lagi yung huni mo kay dunggan siya na yan makadungog. Oh, lagi. Itan mo na may tawanan na yun. Nawa, di lang ka na ko upuan, Joy. Kita ko ng tawanan, pikatan, gumilap. Pikatan, gumilap. Pikat yan.